Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ed. Taong 1961, Sipokot, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, manunugma ang tawag kay Ed sa baryo. Meron kasi siyang abilidad na may kukumpara mo sa isang manghuhula. Pero yung panunugma niya, walang kinalaman sa hinaharap, mangyayari sa buhay mo, o hindi naman kaya'y mga numerong tatayaan mo sa iba't ibang pasugalan. Dahil ang kaya niya lang tugmain ay kung paano mamamatay ang isang tao. Hindi madaling paniwalaan ng ganoong abilidad, Pinuno. Kaya sa halos 50 taong nagpatugma sa kanya, 49 sa mga ito nagkaroon ng galit sa kanya. Dito na rin nagsimula ang galit ng taong bayan, kaya kabilin-bilinan ng tatay niyang may edad na, wag na niyang uulitin ang mga ginagawa niya. Kaso lang itong si Ed, masyadong makulit, ayaw magpapigil. Ang rason niya sa kanyang ama, totoo naman ang lahat ng mga sinasabi niya. Dagdag pa niya na, dapat nga matuwa ang mga taong nagpakonsulta dahil sa pamamagitan niya, nalaman nila ang katapusan ng kanilang mga buhay. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, sampal at suntok ang kanyang inabot. Galit na galit din yung tumitig sa kanya, tipong walang kapatawaran ang mga katagang binitawan niya. Makinig ka, Ed. Hindi laro ang buhay ng tao. Talagang magagalit sila sa'yo. Diyos ka ba para sabihin mo ang kamatayan nila? Ikaw talagang bata ka. Tumanda ka na't lahat-lahat. Paurong ka pa rin kung mag-isip. Magmula noong narinig niya ito sa tatay niya, hindi na niya ibinahagi ang mga bagay na kanyang ginagawa. Aminado siyang makatatay siya, pero hindi yun rason para tumigil siya sa kanyang ginagawa. Sa isip-isip pa noon ni Ed, wala naman talagang makakaintindi dahil unang-una, wala namang nakakaalam ng mga pangyayari bago siya magtanga ng ganoong abilidad. Nangyari ito 11 taon na ang nakakalipas. Ayon sa kanya, binatilyo pa siya noon. Mga edad, 16 anyos. Kahit may kabataan pa, araw-araw siya sasakahan para tumulong sa kanyang ama. Kagaya ng iba, lumaki siyang may takot sa mga kwento ng mga matatanda. Dahil dito, palagi siyang nakadikit sa tatay niya kapag umaalis sila ng bahay. Ang kaso lang, nung sumapit ang gabi ng anihan, habang nagsasako ng palay ang tatay niya, dinalaw siya ng isang matandang hukluban na nakatungtong sa 2 kabaong nagawa sa purong anino. Paglapit ng nilalang sa kanya, naramdaman niyang bumigat ang katawan niya. Nawalan din siya ng boses hanggang sa namalaya niyang hinihila na pala siya nito papalayo. Takot na noon si Ed, Pinuno. Lahat ng maisip niyang gawin ginawa na niya, pero lahat yun baliwala. Pagdating niya sa may bandang kakahuyan, sinabit siya ng matanda sa sanga ng mangga, tapos binitin pati warik. Habang nagpupumiglas siya, dito na ito dahan-dahang tumungo sa ilalim niya, at pagkakuha nito sa kanyang muka, may lumabas na isang dilaw na enerhiya mula sa napakabaho nitong bibig. Dali-dali itong pumasok sa kanyang sistema na siya namang naging sanhi ng pamumuti ng kanyang mga mata. Kalaunan, akmang mawawalan na siya ng malay, narinig niya ang tawag ng tatay niya. Pagbalik ng kanyang ulirat, takang-taka siya nang madatnan niya ang kanyang sarili na nakatayo malapit sa kinaroroonan nito. Paglapit naman nito sa kanya, agad siya nitong tinanong kung bakit siya tulala. Pinagpapawisan man ng malagkit si Ed, hindi na siya sumagot. Akala niya, pangitain lang ang lahat, pero magmula noong nangyari yun sa kanya, hindi na siya nilulubayan ng matanda. Walang araw na hindi ito nagpapakita na animoy nangungumusta. At sa loob ng 11 taon, aminado siyang sanay na siya sa pagpaparamdam nito.
Paglalarawan naman ni Ed sa nilalang. Nakasuot ito ng itim na sutana ng pare. Nakayuko ito kung maglakad na parang kuba, tapos palagi itong may dalang tungkod na gawa sa buto natin sa binti. Binubuo ito ng 4 na buto na tinalian naman ng baging para humaba. Nakasuot din yon ng isang malaking rosaryo, tapos palagi itong may talukbong sa ulo. Kapag naglalakad din ng matanda, naririnig niya itong palaging may sinasabing salita na hindi niya maunawaan. Sa katagalan, nakumpirma niyang isa itong ligaw na kaluluwa na makapangyarihan. Ayon pa sa kanya na, may mga pagkakataong dumadalaw din ito sa kanyang panaginip, lalo na kung may paparating na panganib sa kanilang pamilya, may mamamatay man sa kanila o hindi naman kaya'y may magkakasakit. Subok na ito ni Ed dahil ilang beses na itong nangyari. Hindi lang yun, nahulaan niya rin noon ang eksaktong araw ng pagkamatay ng lolo niya. Sabi ng mga manggagamot, namatay ito dahil sa katandaan, pero alam niyang pinatay ito ng mambabarang. Upang di siya masabihan ng kung ano-ano, ipinagkibit balikat lang niya ang mga nalaman niya. Kadalasan, yun naman talaga ang kanyang ginagawa para makaiwas sa gulo. Ngunit nung tumanda na siya, nalaman niyang maaari itong makatulong sa tao. Inakala rin niyang mamahalin siya ng karamihan, pero naging taliwas ang nangyari. Masakit mang isipin pero, imbis na pasasalamat at paghanga ang kanyang matatanggap, pawang galit, pangiinsulto at pagbabanta ang nakuha niya sa mga ito. Bagay na kinagalitan niya ang marami sa kanyang mga kababaryo. Gustong-gusto niyang gumante, pero ano naman ang magagawa niya? Mahirap lang sila at walang kakilala. Samantala yung mga taong nanlait ng buong pagkatao niya, malaki ang impluwensya sa lugar nila. Habang iniisip ni Ed ang mga bagay na yan, pawang pangmamaliit sa sarili ang kanyang nararamdaman. Hindi nagtagal, natutunan na lamang niyang talikuran ang lahat ng bagay na kanyang naririnig. Pinili na rin niyang manahimik at sumunod sa tatay niya, ngunit ilang buwan na nga lumipas, muli na naman siyang ginambala nung mga taong tinanginan niya ng ilang buwan na lang ang natitira sa buhay. Ang naging siste, siya ang sinisi ng mga ito kung bakit yun nagkasakit ng malubha. Pinagbintangan din siya nitong may kinalaman sa mga nangyayari, kaya hindi pa man siya nakakapagpaliwanag, galit na siyang sinugod ng mga kamag-anak. Walang pakialamang mga ito kahit nandoon ang kanyang mga magulang, basta ang gusto nila, mabugbog siya. Sinubukan naman yung pigilan ng tatay niya, ngunit dahil sa dami ng mga pumunta, wala rin itong nagawa. Dahil dito, halos daragin siya ng mga tao papalabas ng bahay nila. Kalmot, hila sa damit, sapak, at kung ano-ano pang pananakit, naranasan niya lahat. Halos maligo na rin siya noon ng dugo, at kung hindi ito napigilan ng mga napadaang magsasaka, malamang sa malamang, napatay na siya ng mga ito. Yung iba nga doon, kailangan pang sindakin sa bolo para lamang sumunod. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na ang lahat, dito na nagsimulang magpaliwanag ang mga tao. Ayon sa mga ito, lahat ng tugma niya sa mga mahal nila sa buhay nagkatotoo. Hindi rin sila naniniwalang nagkataon lang ang lahat, kaya ang gusto nilang mangyari, pagalingin ito ni Ed. Nagbanta rin ng mga ito na kapag hindi niya yun nagawa, marami ang madadamay sa mga gagawin nila sa kanya. Paulit-ulit din itong inilahad na kahit ang mga magulang niya, hindi labas sa mga banta nila. Dahil sa sinabi ng mga ito, nagdulot naman ito ng takot at pagkabahala. Gayunpaman, kahit sindak na ang kanyang pamilya, sinubukan pa ring magpaliwanag ng tatay niya. Ang problema, hindi ito nakinig, hanggang sa dito na nila narinig ang panganay na anak nung matandang nagkasakit ng malubha. Hindi yan mga banta, Ed. Kung inakala mong di ka may action sa mga ginawa mo, nagkakamali ka. Kahit umalis ka rito, hindi ka namin papatahimikin.
Sige lang, humingi ka ng tulong sa kahit na kanino. Pero itong tatandaan mo, nakahanda kami sa mga pwedeng mangyari. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon na siya nakaramdam ng takot na halos yumakap sa kanyang buong pagkatao. Gustong-gusto niya na noong lumuhod at magmakaawa, pero pakiramdam niya parang nanigas ang kanyang tuhod. Ilang metro rin ang layo mula sa kanyang kinaroroonan, nasipat niya ang hukluban na nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, dito na rin umalis ang grupo. Pagkalayo naman ng mga ito, dali-dali naman silang nilapitan ng kanyang ina habang umiiyak. Ang mga magsasaka namang umawat, tumulong na rin sa kanila para magamot ang kanilang mga sugat. Gustuhin man nila noong magreklamo sa baryo, alam nilang wala itong silbi. Maliban kasi sa hindi sila papakinggan, may posibilidad ding sila pa ang sisihin ng mga ito. Pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, walang kahit isa sa kanila ang nakakain ng maayos. Bawat isa, nag-iisip kung ano ang kanilang gagawin para makatakas sa ganoong kalagayan. Sumagi na rin noon sa isipan ng tatay niya na humingi ng tulong sa mga rebelde na siya namang labis na tinutulan ng kanyang ina. Ayon dito, hindi na yun kailangan, lalo pat malaki ang presyo ng ganoong grupo. Dagdag pa nito na, mas mataas din ang tsansang mapahamak sila kapag humingi sila roon ng tulong. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, napamura ito habang paulit-ulit na iniuuntog sa dingding ang kanyang ulo. Si Ed naman noon, tulala lang na nakaupo malapit sa bintana na parabang napakalalim ng iniisip. Hindi nagtagal, paglalim pa ng gabi, isa-isa na silang nagpahinga. Yung tatay niya nauna rin noong natulog dahil sa bugbog at pagod. Siya naman kahit hinang-hina, hindi nakaramdam ng antok. 10 oras man ng gabi, nanatiling nakabukas ang bintana sa lugar kung saan siya nagpapahinga. Ganun pa rin ang ginagawa niya. Nakatitig lang sa labas, tila bang naglalakbay ang isip. Halos hindi na rin niya namalayan ang takbo ng oras hanggang sa napansin niyang mag-aalas 12 na pala. Nung akmang tatayo na si Ed para magpahinga, bahagya naman siyang napatigil nang may makita siyang isang bata na nakatayo sa harapan ng bahay nila. Ordinaryo lang naman ang suot nito pero yung oras ng pagpapakita nito, sadyang nakapagtataka. Sa isip-isip niya, walang batang maliligaw sa kanila ng ganoong oras. Maya-maya pa, pagtama ng liwanag ng buwan sa katawan nito, dahan-dahang binalot ng takot ang katawan niya matapos niyang makita ang nangingitim nitong mga mata. Paulit-ulit na rin itong kumakaway sa kanya na parabang gusto siya nitong palapitin. Akala ni Ed, kaya niyang labanan ng bata. Ngunit nang akmang isasara na niya ang pinto, nakarinig siya ng isang nakakatakot na boses ng matanda. Hindi niya mawari kung anong ibig sabihin nito pero malakas ang kanyang kutob na binabantaan nito ang kanyang pamilya. Maya-maya pa, may nakita siyang isang muka na binubuo ng aninong malapit sa gasera. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya at nung nagkaharap na sila, bumungad sa kanya ang isang mukha ng demonyo. Sa puntong yon, wala siyang ideya kung ano ito. Gustuhin man niyang umalis, alam niyang masyado itong imposible dahil sa hindi niya noon nararamdaman ang kanyang mga paa. Pagpasok naman ng anino sa mukha niya, muli na naman siyang nakarinig ng tinig na nagsasabi ng, "Lapitan mo ang bata. Malaki ang maitutulong niyan sa'yo." Matapos niyang marinig ang tinig, lahat ng takot na kasalukuyan niyang nararamdaman biglang nawala. Pagbalik naman sa normal ng kanyang katawan, imbis na tumakbo papasok ng silid, nagpasya siyang lumabas para kaharapin ito. Bawat hakbang papalakas ng papalakas ang pintig ng kanyang puso hanggang sa napansin niyang kaharap na niya ang nilalang.
Pagsilay naman sa kanya ng bata, bigla naman yung ngumisi kasabay ng pagyakap nito sa kanya. May mga narinig din siyang bulong mula rito na naglalahad ng pagmamahal at suporta nito sa kanya. Pagtatapat pa ng bata pinuno, napapaloob sa katawang lupa niya ang huklubang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Labis siya nitong kinakasiyahan, kaya hindi ito papayag na basta-basta na lamang siyang mapaslang nung mga taong wala namang naiambag sa kanyang buhay. Nangako rin itong hindi siya papabayaan anuman ang sitwasyon na kanyang kahaharapin. Pagkatapos namang magsalita ng bata, nakaramdam siya ng biglaang pagkahilo sabay ng pagdilim ng kanyang paningin. Di nagtagal, nang mabawi naman niya ang kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili na payapang nakahiga sa loob ng kanyang silid. Pagbangon naman niya, narinig niya ang kanyang mga kapatid na masayang nag-uusap-usap sa sala. Sa paglipas pa ng mga araw, itinuon ng tatay niya ang atensyon nito sa paghahanap ng paraan kung papaano sila makakalipat sa ibang baryo. Ito lang kasi ang nakita niyang paraan para makalayo sila sa gulo. Medyo nangangamba na rin kasi ang mga ito, gawa ng paniguradong babalik ang mga taong yon sa sandaling pumanaw ang kanilang mga mahal sa buhay na may malubhanang karamdaman. Habang ginagawa ito ng mga magulang niya, wala yung kaide-ideya ukol sa mga nangyayari sa kanya. Lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya na sa panahon pa lang yan, tinuturuan na si Ed ng hukluban kung papaano lumaban. Isang lihim na sa mga susunod pang araw, maibubunyag na niya sa karamihan. Ayon pa kay Edna, sa pag-aaral niya mula sa ilalim ng gabay nito, nalaman niyang may kakayahan pala siyang manipulahin ang kamatayan ng kanyang mga biktima. Pwede niya itong lagyan ng panibagong buhay para magamit niya sa ibang sitwasyon. Ang problema lang, hindi gagana ang ganoong abilidad hanggat buhay pa ang taong pinagtugmaan niya nito. Para mas maging malinaw, hayaan niyong magbigay ako ng isang pangyayari. Halimbawa, may isang taong nahulaan niyang mamamatay dahil sa panggagambala ng mga aswang o hindi naman kaya'y mga engkanto. Para magamit niya ang mga nilalang na pumatay dito, kinakailangan munang matupad ang kanyang tugma. Sa ganoong paraan, mapapasunod niya ang mga nilalang na yon at magagamit niya anumang oras niya kailangan. Hindi rin ito literal na aswang na lalabas kung saan-saan. Siyempre, lalabas ito sa kanyang katawan bilang isang espiritu at ipapasapi niya ito sa kahit na anong katawang may buhay na kanyang tipo. Pwedeng sa mga hayop, labi ng tao, basta kahit anong bagay na walang kaluluwa. Dahil sa ganun niyang abilidad, hindi niya maipagkakailang matinding takot na bumabagabag sa isip niya. Alam niya kasing sa oras na ginawa niya ito, mamamatay ang taong pinagkuhanan niya ng mga nilalang. Hindi lang yun, mawawala na rin sila ng panahon para makapaghanda. Isa pa sa kanyang iniisip ay yung posibilidad na baka hindi ito gumana. Sa sandaling mabigo siya, nasisiguro niyang lahat silang mag-anak papatayin talaga ng mga taong yun. Dagdag pa ni Edna, nakakatakot din ang nilalang na gumagambala sa matanda, gawa ng isa itong uri ng aswang na nabuhay mula sa ilang daang taong pagkakahimlay. May katawan ito na parang sa tikbalang, tapos lahat ng hibla ng buhok nito, pawang mga buhay na serpente. Kahit nga siya pinuno, hindi talaga kumbinsidong aswang ang nilalang na yon. Di hamak kasi na mas malapit ito sa wangis ng isang engkanto. Ngunit ayon sa matanda, isa itong uri ng aswang na nabuhay sa mundo ng mga engkanto. Bilang lang din sa mga daliri ang dami nito sa mundo, kaya hindi ito gaano kilala ng mga manggagamot. Nabanggit din ito sa kanya na walang kamatayan ang mga nilalang na yon, kaya anumang oras pwede niya itong matawag. Katunayan, ang paghimlay nito sa loob ng mahabang panahon ay parte lang din ng kanilang pahinga. Sinasabing naghihintay ng katapusan ng mundo ang mga nilalang, kaya mataas ang tsansang wala itong kamatayan. Inilahad din sa kanya ng hukluban, napakalakas nito
at hindi basta-bastang sumusunod sa mga tao. Meron lang din itong pakiusap sa kanya. Huwag yung ilalagay sa katawan ng hayop sapagkat ikinagagalit nila ito. Kapag kasi yun ang ginawa niya, pakiramdam ng mga ito, nahahanay sila sa mga hayop. Hindi yun magiging maganda at maaari lang itong magresulta sa pagkamatay ng mga kamag-anak niya. Nang malaman nito ni Ed, maingat niyang pinag-isipan ng ganoong bagay. Habang lumilipas ang araw, paikli na rin ng paikli ang panahon na meron sila. Di man niya kasi nakikita ang matanda. Nararamdaman niyang nalalapit na ang katapusan nito. Gabi-gabi rin niyang naririnig ang dasal ng mga albularyo para matulungan ng matanda sa iniinda nitong karamdaman. Ngunit lahat yon parang walang kwenta. Ano man kasi ang gawin nila, hindi na nila mababago pa ang sumpa ng tugma. 3 araw pa ang lumipas. Habang naghahanda sila ng kanilang mga gamit, muli na naman dumating ang mga kamag-anak nito. Sa puntong yan, may mga daladala na itong armas at patalim. Winasak na rin ito ang mga kagamitan nila sa labas, kasabay ng walang sawa nitong pagmumura sa kanyang pamilya. Nang makalapit na yon sa may bandang pintuan ng bahay nila, paulit-ulit na itong kumatok, subalit walang kahit isa sa kanila ang naglakas loob ng magbukas. Noong mapagtanto naman yon ng anak ng matanda, dito na nito sinimulang wasakin ng tarangka. Paulit-ulit nila itong tinadyakan hanggang sa tuluyan na itong kumalas. Pagbukas naman ng bahay, agad namang napakuha ng itak ang tatay niya habang inaabisuhan ng mga ito na lumabas na. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nakinig. Imbis din na masindak, itinutok nito sa kanilang dala nitong armas habang nagwiwika ng, At ano naman ang magagawa niyan? Tatagain mo ako? Subukan mo. Tingnan natin kung ano mas mabilis. Ang bala ko o yung itak mo. Nang marinig naman ito ng tatay niya, inisip nitong naninindak lang ang lalaki, kaya sa halip na matakot, buong puwersa itong sumugod. Pagkaripas naman ito ng takbo papalapit, kitang-kita nila Ed kung papaano ito bumulagta sa kanilang harapan. Dala naman ng matinding pagkagulat ng mga dayo, isa-isa itong nagsipulasan hanggang sa tuluyan na itong makalayo. Matapos ang insidenteng yan, sinubukan pa nilang hanapan ng manggagamot ang tatay niya, pero huli na ang lahat. Bago pa man kasi nila ito madalas sa pagamutan, wala na itong pulso sa katawan. Kinumpirma rin yun ng albularyo, kaya ang tanging nagawa na lamang nila ay iuwi ang bangkay nito. Nagdadalamhati man para sa pagkawala ng kanyang ama, hindi roon natigil ang galit niya. Akala ng kanyang ina, wala na silang magagawa, pero pagtungtong ng gabi noong araw na yon, nagdesisyon siyang sundin ang nais ng hukluban. Di man sigurado sa kanyang gagawin, alang-alang sa kanyang ama nagbakasakali siya. Para naman may katuparan ng kanyang nais, palihim siyang tumungo sa kakahuyan, kung saan siya lang ang naroon. Mula 8:00 hanggang sa pagsapit ng hating gabi, matyaga siya roong naghihintay. Wala rin siyang dinala na kahit na ano, maliban sa lamparang gagabay sa lagusan ng hukluban. Ilang minuto pa ang lumipas ng paghihintay, may nasipad siyang isang itim na presensya na bigla na lamang nagpakita sa harapan niya. Una, binalot ito ng makapal na hangin na sinabayan naman ng mga anino at mga batong nasa paligid. Maya-maya pa, dito na rin niya nasilayan ang paa ng matanda hanggang sa makita na niya ang kabuuan ng anyo nito. Pagsilay naman ni Ed sa nilalang na nagbigay sa kanya ng abilidad, agad naman siyang napaluhod habang umiiyak. Paulit-ulit din siya noong nagsusumamo at nangako na kung matutupad nito ang kanyang kahilingan, habang buhay na siya nitong susundin. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, humagigik lang naman ang nilalang habang hinihimas-himas ang kanyang ulo. Pagkatapos naman ito, may iniabot ito sa kanyang asul na butil na hindi naman niya mawari kung ano.
Basagin mo ang butil na yan gamit ang iyong bibig. Kapag nagawa mo na, lunukin mo ng buo ang bawat piraso. Tiisin mo ang sasabit sa lalamunan mo para makamit mo ang iyong hinahangad. Ang butil na yan, iho, naglalaman ng buhay ng matandang tinugma mo. Sige na, gawin mo na alang-alang sa iyong ama. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman niya itong ginawa. Pagkabasag niya ng butil, dali-dali naman niya itong nilulun kahit ang iilan sa mga ito sumabit na sa kanyang lalamunan. Bagaman nagsuka siya ng dugo, hindi siya tumigil sa pagsunod sa utos ng matanda. Hindi naglaon, nang maisakatuparan na niya ang nais nitong mangyari, agad namang pumasok sa isip niya ang isang pangitaing may kaugnayan sa matandang kanyang tinugma. Nakita niya itong dahan-dahang nawawala ng hininga hanggang sa tuluyan na itong pumanaw. Pagkamatay naman ito, bigla naman siyang napasilay sa direksyon kung saan naroon ang baryo dahil sa mga sigaw na kanyang narinig. Wala mang ideya kung saan ito nagmumula. Naniniwala siyang galing ito sa bahay ng pamilya ng matanda. Dala naman ng matinding pagkabahala, dali-dali naman siyang umuwi para ilipat ang nilalang na nararamdaman niyang pumasok na sa kanyang sistema. Upang hindi ito matunugan ng kanyang pamilya, magbabandang 2:00 niya na ito ng madaling araw pinasapi. Nataon kasi noong nagpapahinga na ang kanyang mga kapatid na kasalukuyang nagbabantay sa ataul. Nang may sakatuparan naman niya ito, bigla naman siyang napatras nang masipat niyang bumangon ng kanyang ama. Akala niya literal itong bumangon, pero pagsilip naman niya sa loob ng ataul, nakita niyang nandun pa rin naman ang kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, muli siyang nakarinig ng tinig na nagsasabi ng, Sa bulaga na iwan sa kabaong. Ang totoong katawan ng tatay mo, tanga na ng nilalang na tinawag mo. Hindi sila makikita ng kahit na sino maliban sa iyo at sa mga taong kinagagalitan mo. Maghanda ka, iho, sapagkat bukas na bukas, dadayo na naman ang mga kalaban ninyo. Sa pagkakataong ito, siguraduhin mong sila naman ang mapeperwisyo. Pagkasambit naman ng hukluban ng mga kataga, agad naman yung naglaho sa isip niya. Matapos ang mga pangyayari, hindi na niya nagawa pang makapagpahinga. Puyat na puyat man itong si Ed, ramdam niyang wala na siyang panahon para matulog pa. Sa pagsapit ng sumunod na araw, pagpatak ng 2:00 ng hapon, dumating nga ang mga yon. Naabutan ng mga ito ang iilang nakilamay sa kanyang ama. Kaya nung magsimula na ito ng gulo, wala na ring nagawa ang mga kaibigan nila kundi ang lumayo. Bawat isa, walang balak na makisawsaw sa problemang dinadala ng kanyang pamilya. Naunawa naman niya ito, kaya kahit dehado, lakas loob niya itong kinaharap. Noong una, hindi niya nakitaan ng takot ang mga kalalakihang nasa 9 bilang. Pero nung tanggalin na niya ang sabulag ng tatay niya, para itong mga batang nakakita ng demonyo. Kahit armado ito ng malalakas na kalibre ng baril, hindi nito napigilang umatras habang paulit-ulit na nagtatanong sa kanya kung ano ang nilalang na nasa likod niya. Nang marinig naman ni Ed ang sinabi ng lalaki, hindi siya umimik. Akmang kakalabitin na nito ang gatilyo ng armas, dito na siya nagdesisyong pasugurin ang nilalang na nakatayo sa kanyang likod. At dahil sa kakaiba nitong pagtakbo, wala namang nagawa ang mga taong dumayo, kundi ang kumaripas papalayo. Sa pagkawala naman ng mga ito, gulat na gulat ang mga kaibigan nilang nagmamasid sa mga nangyayari. Di man kapani-paniwala ang kanilang mga nakita, na natili itong palaisipan para sa kanila, lalo pat hindi nila nagawang masilayan ang nilalang na kanyang tinawag. Sa kabilang dako naman, habang patuloy na tumatakbo ang mga kalalakihan, walang patid naman silang hinabol ng nilalang.
Dala ng sobrang takot at pangamba, hindi na nito natunto ng eksaktong daan pabalik ng baryo. Dahil dito naglaho na ito na parang bula sa kakahuyan. Nang masagap naman ito ng mga pamilya nila, nagmamadali itong pumanhik sa bahay nila Ed. Ngunit sa kasamaang palad wala ring nagawa ang kanilang pambibintang dahil sa mga saksing nanindigan. Magmula noon, hindi na nakita ang katawan ng mga kalalakihang pinapatay niya. Halos nahalughog na rin ang pamilya nito ang kakahuyan, pero sa kasamaang palad wala siya roong nasilayan. Hindi nagtagal, sa paglipas ng buwan at taon, unti-unti na rin nilang nakalimutan ang tungkol sa pangyayaring yon. Pero alam nyo, na kahit limot na ito ng nakararami, aminado si Ed na alam niya kung saan ito dinala ng nilalang na kanyang tinawag. Sa dulong parte ng kakahuyan malapit sa paanan ng isang bundok, merong isang matayog na puno ng akasya. Patay na ang punong yon at ang tanging nakatira na lamang dito ay ang mahaba nitong mga sanga. Wala naman doong kakaiba ayon sa kanya. Pero kapag pumupunta na siya roon, nagbabago ang kanyang mga nasisilayan sa paligid. Sa kadahilan ng bawat sanga nito, nakasabit ang mga labi ng mga taong kanyang pinapatay. Sa pinakapuno rin ng akasya, naroon ang pugad ng nilalang na tinawag niya. Yon ang nagsisilbing tahanan nito at lumalabas lamang ito kapag meron siyang ipinapagawa. Hanggang sa pagtanda ni Ed Pinuno, ang katawan ng tatay niya ang nagsilbi niyang sandata na pawang isa sa mga abilidad at ang dahilan kung bakit siya tinawag na manunugmang kinakatakutan sa Sipokot, Camarines Sur.